God bless. You know, what's up, what's up? Si Miguel, oh. Kasama natin si Miguel, taga-Taguig. Shoutout ka muna, Miguel, bago tayo maglaban. Shoutout mo yung mga parents mo. Shoutout po sa ano ko. Lakasan mo, wala tayong mic eh. Shoutout po sa kapatid ko. Pinunta po kami dito. Anong pangalan ng kapatid mo? Shout po at ikaw. Yun. Yan, oh. Okay, game na. Maglalabang kami ni Miguel, ha. Yun, oh. Liwanag na. Ayaw maglaban, Miguel, eh. Ayan na. Ayan na, Miguel. Uy, nalaglag yun sa'yo, Miguel. 1-0 para kay Miguel. Naya mo yata akong mag-condition, Miguel eh. Hindi pinapakain eh. Ganyan yung nangyari sa akin nakaraan eh. Dumayo kay Kadagit eh. Oh, isa pa uli. Ayun na, inahabol na yung kay Miguel. Uy, nalaglag uli yung kay Miguel. Pangalawa, oh, last na lang ha. Tapos papost muna namin. Maglalaban pa uli kami ni Miguel. Lalabanin natin yung samon ni Miguel. Oh, hey. Oh, talo ka Miguel ha. Pagbigyan mo pa ng isang laban. Lalaban pa kami, papost pa kami. Oh. Post muna namin. Yun oh, shoutout ulit kay Miguel. Dito ka Miguel para makita ka. Lalabanan ko yung Samon ni Miguel. Lalaban natin tong OS natin na mas bodyline. So game na. Shoutout sa inyo lahat. Kasama niya nga pala yung kanyang mami, saka yung kuya, saka yung tita. Game na. Talo sa akin Miguel eh. Takbo sa akin Miguel. Ang laki na sa'yo. Tayo sa'yo. Nagulat yung ano ko, gagamba ko. Oh, wala na, tumatakbo. Ayun na, muntik na madakma. Nilaglag lang yung sa'yo Miguel, pero talo yung sa akin. Oh, wala. Talo talaga. Yung samon naman ni Jason ang ilalaban natin dito. Jason, labas mo yung samon mo. Testing natin, samon to samon. Hawakan mo na to Miguel, yung stick. Dito ka nga. Tatabi natin to. What's up, mga kasapot? So lalabanan natin yung gagamba ni Miguel na salmon. Kaso parehas yung kulay, kuhanin mo na lang yung red. Yung orange pala natin salmon. Yun, orange, yan. Yung isang rare na salmon natin. So parehas lang din ang galawan to, matamlay. Samon ni Jason Webb ay lalaban dito para... Okay lang yan, Para sige. makalaro lang natin yung bisita natin. Ayun na. Ayan na. Tatakbo salmon ko. Kitang-kita na. Ay, kita mo ba Miguel? Ayun oh, sabi ko na tatakbo Tapang ng gagamba mo Miguel. Sabi ko na tatakbo eh. Oh, yun na. Kinain na. Ayun oh. Ano lumaban? Lumaban. Ang laki nung salmon ni Miguel. Nanghina na yun sa'yo Miguel ah. Ayun Ayun na. oh, nadali na. Ano naman? Uy, nalaglag parehas. Ang kunat talaga ng salmon mga kasapot. Solid na, kinagat kasi. Ayun na oh. Parehas ah. Gumaganti na yung salmon natin. Sabi mo na, popost muna namin ulit. Bigyan pa natin ng isang laban si Miguel. Kaso matamlay talaga yung alaga mo, gawa mo. Hindi mo siguro pinag-tubig yan. Sa aircon yan. No. May pahamugan ba yan? Nalagay sa inclusion. So ayun na, samon ulit. Pangalawang samon ni Miguel. Kasi yung nasa pamugan kasi pagka nasa labas. Hindi pa kami ganun open naman dito. Parang yung aquarium naman. Bastos Miguel. Di ba mo yan pala po tayo pag-ano eh. Kalalis po namin. Parehas sa parehas yung galaw mga kasapot. Parehas mahina. Ayun na. Kaso, Uy, Yun, parehas lang parehas Miguel. na laglag. Parehas tumba. kaso kakagat pa. Buti nakuha mo na kadagi. Kakagatin sana sa likod. Naghahanap ng away oh, naghahanap oh. Di, kagatin mo sa likod. Laglag na. Walang laglag kasi galing sa biyahe eh.
So, Kulang sa resistensya. dito ka, Miguel. Nawawala ka ulit. Pakita ka. Yan. Dito ka, Miguel. Dito ka sa banda. Yan. Nakikita ka ulit. Ayan na, Miguel, oh. Uy, wala talaga Miguel. Talo talaga sa'yo, Miguel, eh. Kailangan ko yata yan ko siyang pagkarating ah. Pagkarating kailangan yan nilabas sa mungga natin. Dapat pala. Ayaw ng aircon, Miguel, oh. Tabi mo na lang, Miguel. Tatapang pa yan. Hindi naman nasusutil to, eh. Samon yan, eh. Hindi naman natatakot yan. Hindi katulad ng ibang gagamba yan. Pag Alagaan mo lang. So, ayun, mga kadagit. Shoutout sa inyo lahat. Siyempre, kay Miguel na taga-tagig na pumunta pa dito. Miguel, mas mamaya sa may maliit naman akong dala dyan. Medyo malaki yung sa akin sa galamay, eh. Oh, wala talaga. Kita ko agad, eh. So, isa pa. Testing natin baka ano. Pero sa hanap kami ng iba. Sa butchog kasi yata yung gamba mo eh. Baka na mahina eh. Bilis? Oo. So, papalit kami. So, ayun, nakakakuha na naman si Miguel ng panlaban niya. Ito yung lalaban natin, oh. Gusto mo ba lumaban makita yung Japan? Paano masabi? Ha? Tatama mo yung mukha ng ilaw. Hirap yun sa Japan. Wala na talaga. Ayan na. Ayun na, oh. Lumaban din. Lumaban. Wala na talaga. Ayan na. Ayun na, oh. Lumaban din. Lumaban din, oh. Bandang uli naiwan yung sa'yo, may tama pa. Naputol yung- naputulan ng payong sa'yo, Miguel. Naputol yung galamay, Sa Miguel. unahan pa. Ayun, Pero oh. may tama yung kay Kadagit. Tanggalin natin yung galamay. Ano? Sige, lumabang ka ng may kagat-kagat para hindi ka makakagat. Partida mo si Miguel. Yan. Ayaw bitawan, eh. Yata gamba mo. Tagat kayo pare? Agad kayo pa rin, eh. No, pare. Naputol yung galamay, Miguel, eh. Lahat ng mananalo, Miguel, sa'yo na lang, ha. Okay lang po. O, sa'yo na to, Miguel. Kaya lang, may kagat-kagat na pa, oh. Gutom na gutom siguro. Oh. Pause muna namin, tapos papakita natin yung Gagamban Japan, kung paano lumaban yung Gagamban Japan, para makita lang ni Miguel. O, ayun, papakainin natin tong Gagamban Japan, para makita lang ni Miguel kung paano makipag-away. Ikaw maglagay. Patayin mo muna, huling sarap niya na yan, eh. Ayan na. Kaya alam, para maliit to, hindi yata niya mapapansin yan, ha. Tingnan natin kung lalaban. Pero lalaban, no, mo. Matatalo yung Japan niya. Ano yata ako. Tignan mo, Miguel, ha. Huwag ako kurap, Miguel, ha. Ang laki Kaya daw lang, eh. busog kasi itong ano na to, Parang eh. ting-ting daw yung... Ayun o. Uy, ayun na, Miguel, kumagat na. Putol agad yung paa, Miguel, oh. Isang kagat lang. Isang kagat, putulog ka agad. Unang kagat. Wala ka agad yung unahan. Ayun o. Ayan na, Miguel, Ayun di na na, makakaligtas. ayan na. Oh, nakita mo, Miguel? Ay, ako. Wow! Wow, ulam. Ganun yun. Bilis pala ng Japan. Mukha lang mabagal kasi laging Pag sa salmon yan, isang kagat lang yung salmon yan. Oh, ayan, oh. Ayan mo. Pero kumakawala ka rin eh, oh. Kapal ng sapot to, parang nylon. Parang nylon. Kapal, oh. Ayun, nakita na ni Miguel ngayon kung paano manakmal yung Gagambang Japan. Shoutout mo na yung mga classmate mo. Oo. Oh, tapos share mo yung video, ha, sa Facebook, ha. Sa Facebook, ha. Instagram. Yung kay mama ko lang pinilagay. Ayan lang. Nakita mo na. Gagambang Japan. Kaya mo pagka nagkaroon ulit tayo. Ito kasi bigay ito ng isang subscriber ko nakipag-meet sa akin sa SM na. Parang kasi walang Gagamban Japan kasi dito, eh. Bira. Meron si Tekray nagbibenta ng gagamba. Oh. Kaya lang wala siya, ubos siya ngayon, eh. October daw siya, first week nagkakaroon. Pero may mga baby na rin si... Meron akong baby Japan, tama, pag lumaki ng konti, bibigyan ko kayo. Parang langgam na yun, laki. Pag napisa. Malaki na, mas malaki pa sa langgam. Malang, parang ganito, no? Yung bilog na yan. Itong bilog na to, ganyan na kalaki. Yan, ganyang kalaki. Bagong pila. Oh, bago. Malalaki
Malaki ka agad nga. Sabi ko nga, pag may mga bagong pila, yun yung papakain. Para kakainin ka agad. Mabilis mabuhay yung mga baby. So ayun mga kadagit, shoutout sa inyo lahat. God bless. Miguel, thank you ka. Mag-thank you ka sa mga manonood. Sabihin mo, like and subscribe. Isang pisa na baby salmon. Lalagay na kagad yung... Sige, yun lang. Yo, what's up, what's up? Nakita nyo naman siguro yan. Pokemon Spider. Tingnan nyo naman. Pokemon na kulay pula. Pokemon na abuhin. Pokemon na kulay dilaw. Pokemon na kuryente. Pokemon na dark red yata. Then Pokemon uli na abuhin. Yan. Kita nyo naman. Yan, zoom natin. Yan. Ilan yung Pokemon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos sarhento, ayan o, kulay itim. Sarhentong itim. Tapos, ang tala natin ay 4 na lang yung tala. Pasensya na. Tala na abuhin, 1. Tala na kulay mamula-mula naman, nilaw-nilaw siya, halo eh. Tapos kulay gray, ayan, kulay gray na tala. Tapos itong kulay dilaw na tala, na transparent yung kanyang mga galamay. So ayan, ang bibigay natin sa bisita nating bata na mahilig. Ito daw ang paborito niya, kasama niya yung kuya niya. Galing ng Taguig at pupunta pa dito sa Valenzuela. Nakakotse sila, kaya na traffic, kaya wala pa. So binidyohan ko lang siya kadagit. So, ayan o. Tingnan nyo ang gaganda, di ba? Yung iba nga namatay na. Ang dami dapat niyang Pokemon na yan, pero namatay na iba. So, yun lang kadagit. Salamat. Hindi na ako makasabot. Ayan o, binibento to. Ay, si Miguel, tonto si Miguel o. Ayan o, kasama niya yung mami niya. Yung kuya niya, yun, sawa ng kuya niya. So, tapos na kami maglaban. Si Jason Webb naman, saka si Miguel ang naglalaro. So, yun lang. Shoutout sa inyo lahat. Yan o. Taga-Taguig sila, dumayo pa rito para lang makapaglaro.